Dalan ka. Okay. Dalan. Ngalat ba rin eh. Pipilit ako eh. Di mo man ko sana. Wala ka di maray. Laro sa utangan. Yun. Iyo mo yun. This one? This one? Found? This one? This one? One? This one? This one? Papi, this one? Oh. Hindi yan. Yung isang cellphone. Yung cellphone niya. Who? Yeah. No. Huh? Huh? Yung nandoon na cellphone. I didn't know. Mukbang tayo nito, mukbang. Wake up. Mommy, no. Nagpabaga pa kaya nyo. Napunta talaga tadi. Ha? Nagpabaga pa. Wala sa ring. Dama. San naman? Kasi kalawang kita pagkakaroon. Hindi bakal ko. Sumukan mo sa bayan mo. Kadang alas 3 may gorso. Busog. Hindi mo tangan yung gawan. Ang gawin mo. Hindi. No. Takang galing sa tilapia. Tutuan ka ito Charmin. Bumod ka muna. Sino ka naman kasi? Ha? Kung nabito ka? Ha? Kung nabito ka? Hello? Ang tingnan ko yung iniihaw. Ay, ginatong. Mag-iihaw kasi ko. Tapos mamaya mga alas 3 babalik na naman kami. Ay. Bitsin. Yan, mukbang tayo nito. Mag-iihaw ako. Yan. Pinapalingas ko muna yung apoy.
Gusto ko tapos naglaw pa. Oh, ay. Na. Lutong-luto na. Yun yung pinakamalaki. Bantayan mo. Yan, gawa tayo ng sausawan. Tuyo. Siram sana. Ay. Pang cowboy yun. Ay, siram. Nagtagir na sili. Ko, ano, luto na. At yung isa, tatlo yan na malalaki. Yung isa binigay ko dun sa pinsan ni Mrs. Yan. Tama na. Ay. Dala natin sa harap. Mukbang, mukbang. Ito kanin namin bahaw. Di mamaya bira na naman kami. Ayan, mukbang. Gusto na talaga. Ano mo na? Ayun, ma. Parang muna sa unod to. Para po gulay. Ang bigyan din natin yung asawa ko ng ano. Mapapapak niya na tilapia. Bawi ka na lang mamaya mo. Ayan mo yan. Ayan mo yan. Bang mo lang yung bang. Na yung tilapia. Ay. Ay, amo. Adi ka ba nga? So, paligyan. Bigyan natin yung kalahati sa asawa ko. Wala tabi at amin. Ay! Mio, tapak ka. Nak! Tapak ka na. Para ang gulo. Ang sarap. Lipat na ano ba malayo. Tapos may gulay pa na ano, marigoso. Ampalaya. Yo. Eh, magkakangkit oh. Ay, amo, ito natin eh. Ito na po. Ito na, wait. Kain. Bumoy. Mukbang.
Kapakain mo, hindi. Dali, oh. Ito na lang. Dahil po tayo. Ano kayo? Dami ka kayo. Nak! Kain ka? Na, on. Drano. Duwag. Bu. Kain. Ano siya? Kain ka to. Sarap ng ano, isda, matamis-tamis. Sariling huli. Papa, rice to kayo hindi. Oo. Wait, ano sa'yo? Balikan.
Masarap kumain dun sa ano, dun sa lake mismo. Kaso, di naman pwedeng magtambay dun kasi yung isda namamatay. Na kailangan pagka tapos na kami, uwi ka agad para maibinta na. Uwi na! Hindi mo dali-dalian. Tutungay daw eh. Tutungay daw. Ay! Oh! Gantik! Nabigyo pa. Pwedeng kita nga nun. Laga. Ayaw. Ay! Umot! Ano mga tubo ng ano? Gutom na. Dapat! Ha? Gutom na, pagod. Bataan mo ako dapat! Bay! Ay! Maganda yun. Sarap. Huwag ginagkoko. Udah naman. Imut. Sari-sari. Hindi mo alam. Pakulit. Enggak. Harap. Iba talaga yung lasa ng ano? Sariwa pa talaga yung tilapia pag yung sariwa pa. Sarap. Ito na yung resulta. Limas lahat.
Ayan, busog na. Mag-alas 3 na. Magbabalik na naman kami doon. Pero yung kasama ko, yung papa niya. At hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat sa panonood nyo. Walang sawang panonood sa aking vlog. Yun, mukbang. Ayun, ingat tayo palagi. Bye-bye.